Yung pang tag from Li-Ning, itong GT Cut na Sakay. Hindi po ito ginamit. Ang mahal ng brand nyo niya. Daming magagandang kakaiba na sapatos. Daming magagandang kakaiba na sapatos. Unahin natin tong si Adidas Wales Banner. Samba po yan ng Adidas. Yan, nagbago ang isip ko. Hindi ko na po nilagay yung price. At dito na lang natin siya ilalagay sa ating mga collections rack. So yan, kakaiba siyang samba ha. So yun, leopard print pa siya. So yan, yung Wales Banner natin. Lagyan na natin dyan. Kung gusto nyo pong tignan, lapitan nyo, puntahan nyo. Pwede nyo po yan sipatin at kilatisin. So ito po yung new arrivals natin. Ito lang, golden rack lang po. Itong GT Cut natin. So palagi nyo itong hinahanap. Ngayon meron na size 9 po. So malapit na maging money size. Meron din tayong dalawang Sakay. Isa pong size 10 at isa namang size 9. Tapos marami din pong dekalidad ng mga running shoes. Tulad po nitong Winflow. Marami din tayong may mga Pegasus din tayo. Tapos ito mga ganyan mga React. Tapos ito ang gaganda din ng mga Adidas na ganito. Yun. So yung mahilig po mag-marathon, tumakbo, running. Marami po tayong okay na mga panlalaki dito ngayon. Tapos ito may mga pamorma pong J1. Tapos may Travis Scott din po. Ito, sipatin nyo pong maigi itong Travis Scott na to. Paki-inspection po yan, Travis Scott na yan. Meron din tayong SB, may Mizuno, tapos may mga M2K Techno tayo dyan, marami. Yun, meron din po palang Stasi na panlalaki. Yan, 8.5 po yan, pang lalaki, Stasi. Tapos ito, may napakalaking sapatos na naman po dito, size 16. Sinong NBA player po ba ang size 16? Meron pang tag from Li-Ning, oh. Yun, parang hindi po ito ginamit sa tingin ko. Napadpad sa ukay. Kung may kakilala po kayong size 16, hindi nakakahanap ng pair na para sa kanya. Yun, meron po tayo dito. Timbrehan nyo na lang. Ila-live din po namin yan pagkagabi. Kaya kung may kakilala kayong size 16, pwede po yan sa kanya. Meron din tayong magandang Stan Smith. Ito, napakalinis po ng Stan Smith na yan. Konting-konti lang po yung mga pambabae natin ngayon. Karamihan po mga running shoes lang. Tapos mga pamorma. Mga Skechers, mga nakikinigan niya. Meron din palang EF1. Pambabae rin po yan. Pwede din po ito sa mga teams na kahit lalaki. Ganda ng running shoes na to. Masyadong makulay, no? Ang mahal ng brand nyo niyan. So yun, kayo na lang po tumingin kung alin yung pwedeng magustuhan nyo. Pumunta kayo dito or yun, manood kayo ng live namin. I think mga 5 PM po yan hanggang 8 PM bukas ng gabi. Yun yung araw ng arrivals natin. Kasama natin yan si Miss Chloe kaya mag-abang din po kayo. So yan lang, maraming salamat po sa panonood.